Nabalik na sa gobyerno ang masobra 800 million pesos nga balor sang ill-gotten assets nga halin sa maanomalya nga flood control projects. Suno kay President Bongbong Marcos sa iyang State of the Nation address, kabahin ini sang 20 billion pesos nga ill-gotten assets. Pahayag sini ang tanan nga kwarta nga mabawi halin sa mga korap nga opisyal igabalik sa kaban sang gobyerno agod nga magamit para sa kinahanglanon sang publiko. Dugang pa sang presidente ginatugyan niya sa Office of the Ombudsman ang pag-usisa sina nga mga kaso. Nagpahayag siya sang pagsalig nga magapagwa ang korte sang matarong nga desisyon. Halos 25 bilyong piso ang halaga ng nabawi, frozen at napreserbang mga pera at ari-arian ng mga akusado. Ang mahigit 800 milyong piso dito ay agad nating nabalik sa Treasury. Lahat ng mababawi mula sa mga sangkot na tiwali ay agad ibabalik sa kaban ng bayan. Ipinapaubayan na natin ang pag-uusig sa Ombudsman at sa ating mga pinalakas na National Prosecution Service. Nananalig din tayo sa makatarungang hatol ng hukuman. Makakaasa kayo na ang gulong ng hustisya ay tumatakbo.